Isa sa mga katotohanan ko, sa mga sarili kong katotohanan, ang pamagat nito ay ang paborito kong side effect. May parehong epekto ang alak at kape sa akin. Pareho nila akong tinatransform into a typical problematic female lead sa isang pelikula. Minsan, si Mace kay Anthony, That Thing Called Alhana, 2014. Minsan, si Carson kay Dio, I'm Drunk, I Love You, 2017. At madalas, si Bella Padilla sa kahit anong pelikula niya. Anyway, nagiging female lead ako sa isang pelikula na dinadala ng 3 AM thoughts niya sa ibang dimensyon o alternate universe, aka illusion. Hindi ko alam kung bakit, pero sana naman matanggal na yung parehong epekto nila sa akin. Yung sana, iinom lang ako ng alak, pampatulog, pangkalma ng katawang pagod dahil sa haba ng araw. Walang drunk call, drunk text, walang aminan ng feelings, walang pagko-confess. At kape naman, para hindi ako makatulog. Energy booster, pang-trigger ng kung ano sa sistema ko para maging productive. Para makapagsulat, o makapag-design, basta anything na kailangan ng creativity at kasipagan. Walang iyak-iyak, walang impulsive decisions, walang overthinking. But as much as I want na iwasan ang epekto ng alak, gusto kong uminom. As much as I want na iwasan ang epekto ng kape, gusto kong magpayakap sa init nito. At ikaw yung alak na dahilan ng hindi ko pag-intindi sa pagiging ako, sa pagiging totoong ako. Yung hindi pinag-iisipan ng mga salita, basta na lang dumudulas sa dila, kalmado lang, payapa. Pero ikaw din yung dahilan ng luha, ng pagdadrama, ng lahat, pati ng sakit ng ulo kinabukasan na pinagsisihan ng kalaunan. Muntik ko na nga gawing vitamin C ang biogesic dahil sa'yo. Ganun kakasakit sa ulo. Ikaw rin yung kape na nangyayakap kahit di ako hawakan. Yung pagbilis ng tibok ng puso ko, ikaw rin yung dahilan. Pero ikaw rin yung kape na ininom ko ng sobra-sobra na parang mako-convert na yung blood type ko from type A to caffeine. Hanggang sa hindi na pala ako makahinga. Akala ko healthy ang mabilis na pagtibok ng puso. Ang sarap kasi sa pakiramdam. I feel so alive. But little did I know, ito ang muntik na sa akin pumatay. Muntik mo na akong pinatay. Ewan ko ba kung bakit pati sa pagde-decide ko ngayong gabi kung iinumin ko ba ay alak o kape. Ikaw pa rin ang iniisip ko. Hindi ko alam. Ang alam ko lang, alak pa rin ang iinumin ko kung kailangan kong matulog ng mahimbing. Kape pa rin ang iinumin ko kung kailangan kong manatiling gising. Ikaw. Ikaw ang paborito kong side effect. Alright. So I see a lot of P-pop fans sa audience, no? Alam mo, hinihintay nyo rin yung mga P-pop groups natin. Since P-pop stand din ako, this time tayo. Let's go! Ang daming alamat na ano, Nag-roll call. Okay. Para sa susunod kong piyesa. Sorry, ready na ba kayo? Or kailangan ba natin huminga? Sige. Ayun. Again, maraming salamat sa lahat ng pumunta, sa lahat ng nagsabi na pupunta. Maraming salamat. Para panoorin kami. Alright. Para sa susunod na piyesa, isinulat ko siya para sa mga kalungkutan na hindi natin alam kung kailan bibisita. Ang pamagat nito ay siklo. Nagtatalo ang ugong ng eroplano, ang busina ng dumadaang tricycle,
at ang inig ng umiihip na electric fan. Pero tahimik. Kumakampay ng bahagya ang kortina sa sala kung saan ako nakahiga. Rinig ang tunog ng palabas mula sa kabilang kwarto. Ang malulutong na pindot sa laptop, pati ang pagbabawal ng asong pumasok ang hindi kilala. Pero tahimik. Nakikipagsayaw ang mga alaala sa buwang kakalahati lang, hindi buo. Pero maliwanag. Kinakapos, pero pinipilit maging sapat. Nagkakagulo sila sa pilit, pinatutulog, naisip patuloy ang pagdamba sa isa't isa. Pero tahimik. Maraming naiwang bukas na pinto, may nagchichismisan, hindi ko alam kung saan nagagaling yung kanta, hindi ko alam kung sino yung nagpupukpok ng martilyo, ang ingay! Pero tahimik. Ganito ako, kung lunurin ng katahimikan. Ganito ako, kung dalawin ng lamig. Simula bata, nasanay ako may katabi sa higaan. Hanggang tumanda, hindi ako umaalis sa tabi ng mga kapatid ko kapag natutulog. Kaya't kapag nahihiga sa maluwag na kama ay sinisiksik ang sarili sa sulok o di kaya lumilipat sa mas masikip na higaan upang hindi maramdaman ang pag-iisa, ang kawalan, ang pagkawala, ang nawawala. Walang nakatatakas sa ganitong uri ng lungkot. Yung yayakapin ka na lang bigla. Babalatan ka ng buhaing manunuot sa kalamnan at sa kaunti-unting babasagin ng iyong buto. Hanggang sa maging abo na isasaboy na parang sulok na bangkay at biglang magaan na lang ulit ang lahat. Balik sa normal. Ngunit bibisita siyang muli. Yayakapin ka na lang bigla. Babalatan ka ng buhay manunuot sa kalamnan at sa kaunti-unting babasagin ng iyong buto. Hanggang sa maging abo na isasaboy na parang sunog na bangkay at biglang magaan na lang ulit ang lahat. Balik sa normal. Ngunit bibisita siyang muli. Yayakapin ka na lang bigla. Babalatan ka ng buhay manunuot sa kalamnan at sa kaunti-unting babasagin ng iyong buto. Hanggang sa maging abo na isasaboy na parang sunog na bangkay at biglang magaan na lang ulit ang lahat. Sana, manatili na lang magaan ang lahat. Ngunit hindi ganito ang pangako ng kalawakan. Mananatili ka sa siklo ng pagtangis at pagtahan, ng takot at kalayaan, ng pag-iisa at pagkalpas. Kaya't sa muling pagbisita ng lamig, ay isasama sa siklo ang paghahangad ng ginhawa at magpapatuloy sa pag-ikot hanggang sa tuluyang makakawala. So, down to my last. Kumusta po kayo? So this one, gusto ko siyang i-perform tonight kasi nasa Truth Festival time. Gusto ko siyang i-perform kasi naniniwala ko na sobrang makapangyarihan ng platform natin, lalo yung internet ngayon. Sobrang makapangyarihan dito. So kung ano yung nilalagay natin, kung ano yung pinopost natin, ano yung nire-repost natin, pino-tweet or anything, may impact siya. Maliit man o malaki, may impact siya. So this is my last piece. Again, this is Mai Cantillano. Maraming salamat po. You can also follow me on Spotify, Mai Cantillano. You can also follow me on TikTok, Mai_Cantillano, and on IG, Mai_Cantillano. And then, doon ako nag-post ng mga gigs, mga open mic nights and whatnot. So, I hope to see you around. And yeah. Ang papagat nito ay anino. Sa pagitan ng computer, phone screen at dulo ng mga daliri, Panginoon, akong humuhulma ng panibagong mga taong bubuo sa kamangha-manghang ilusyon. Paglikha ng iba't ibang bersyon ng katotohanan ang puhunan upang itaas ang antas ng pamumuhay ng pamilya ko.
Walang personalan, literal. Kung ipagpapalagay mo, hindi naman ako totoo. At para sa akin, isa ka lang sa mga kulay na dinaraanan ng mga mata ko. Hindi ko na kailangang intindihin kung ano ang ibig sabihin ng ikaw. Hindi na yan mahalaga. Ikaw ang dulo ng liwanag. Nilukot mo ang persepsyon ng halaga. Dahil sa point of no return, komportable, may ergonomic chair na susuporta sa akin kapag wala na akong matayuan. Wala ka sa listahan ng kaya kong sikmurain. Kasi sa point of no return, hindi na rin mahalaga ang ibig sabihin ng ako. Sino ba ako? Ikaw ang dulo ng liwanag. Ang komportable mong pamumuhay ang nagpapalabo sa mas malaking larawan ng lipunan. Pero hindi pa. Teka lang. Ngayon meron akong 70,000 pambili ng 140,000 na fishball kada buwan. Walang pagpili sa kayang sikmurain ng anak ko. Wala siyang alam. Kasalanan ko ang itatanim ko sa kanya. Hindi sa'yo. Akin. Ikaw ang dulo ng liwanag. Ang susupil sa pag-asa ng kinabukasan ng aming mga anak at ng sarili mong anak. Ang there is no honor among thieves ay kaya ko ipagpaliban bilang peking kasabihan. Pamahiin. Kailangan ko magtiwala sa may pakana. Hindi niya ako pababayaan hanggat hindi pa ako nababayaran. Ikaw ang dulo ng liwanag. Kung sumunod sa ilang pahina ng kasaysayan, magtitiwala ka sa may pakana, ngunit iiwan ka nitong abo, ubos, walang alab. Wala akong kasalanan. Ako naman ay naghahanap buhay lang. Ano naman kung balikin ko ng kaunti ang katotohanan, may totoo pa rin naman. Hindi ako takot hanggat peking liwanag ang tinatanggap ng mga tao, ligtas ang anino ko. Ikaw ang dulo ng liwanag, banta sa pag-unlad, ang nakikiisa sa pagkakawatak-watak. At ano naman kung tawagin ko silang NPA, yung komunista, para lang yung pagbansag ng mga pangalan sa mga binubuhay mo ng eskwelahan ng bata ka pa. Pangit, uhugin, lampa, ngunit wala namang kahulugan, salitang walang laman. Kaya't wala akong kasalanan. Ikaw ang dulo ng liwanag, ang nagtutok ng bali sa sentido ng inosente, hindi ikaw ang kumalapit ng katilyo, ngunit kasabot ka ng mga berdugo. Walang personalan, trabaho lang. Walang personalan, trabaho lang. Trabaho lang. Panginoon, akong humuhulma ng panibagong mga taong bubuo sa kamanghamanghang ilusyon. Paglikha ng iba't ibang bersyon ng katotohanan ang puhunan upang itaas ang antas ng pamumuhay ng pamilya ko. Walang personalan. Kahit apektado ang buong bayan. Maraming salamat po. Again, this is Micah Dela. Grabe ka, Mai. Grabe talaga. Alam ko na